बेटा मुबारक हो। नहीं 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 बेटा नहीं नहीं है, अजंग है, जोम्बी है। jangan marah है, kusuk गाती है। इंदा नाई, इंदा लिंदा है, अजंग है, अंसम्बोय है, लुपुत माता है, वही ipun है, raksasa है ano rin चच्चा है। okay abul Pachijay Dua kamu kuno pangayon ni Hoy, Pajay bang yan chika mo, di sana yang dakon magsindiliwan barat ko. Ako ini tulus ikhlas basta way ronda ni niat niyo Pasyal ini kau pun umat Kristian, milikan style. Pasyal, busan mo ako rin, chika mo. Pero lasa may timpan na may patong kapagbuos Hoy, kita ni style mo yan, nung mga immigration, pag sakali nag... Macam mana sang bayan ito? Di, Okay, amak sinil-sinil kita nyo bisa nisabi ang mga ampaanan. Palakpakin nyo kay Sam! Magda kumanabang di ang mga lan. Huwag ka patulan. di ko sa iniriyan kaya kataning kalangan din eh. Ano ba? Ikaw na ako na ba? Inday. Iba din na, di ko maingatan pa. Nagnakanaan ko halaman. Nangalas ang kanyang mga irong. Ayaw na kaula sa humundo. Uy, imanos pala sa inisin kampo. Pangalay ka na yung mga ako. Uy, isimindir na ako. Uy, bisani sa ginda pagpuno ako. Uy, masi ako inda simindil kayo. Sila la li la la, sila la li la la, li la la la. May pagkakitain kayari na, Aha, may magsindil-sindil na muna. okay lang. Ayaw magkang masusta, matakot bakit siya. Asali ni ay inulan, tangalay ang itungan. Ibut niyang kaulingatan, Ay naman, matakot kayo kainulan. yan na! Asan sayan mataod magkaidulan. Bisan iya ingat ang bituanan. Di mula-mula isap parangyan. Ay patay na pangatay tuwan. Ipamalay ko na sa ina mga ako. Uy, simple isa bininang ako. Uy, impanos pala sa inisin ka oo. Ay kimi kita isa binagay mo. Hey kasam, hey kasam, hey kasam si. Sila la li la la, sila la li li la la la. Unay sa binagi mo, Asal, at nasa lugarin mo. ando isa. Misan kang bito-bito, natakong madagdong. Di ko'y sabi nila'y kaingatan, panguno'y nila'y kimutan. Ibawa ilingatan, tayang mubyang pasaran. Ikasam, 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 se. Sila nilala, nung se. Ikawatan ko na pabalan mo. Uy, di ako rin bituin ko. Ate ganun Ay, way roon na yung susunan mo. Uy, bisan ikila di majato. wow Iya